Ngaji sa tamang nag-iisunan. Matthew chapter 6, verse 9 to 13. Talaga na pa-memorize, ha? Di, pamitasan ninyo. Buwan na sa Old Testament, ha? Asa di ho? Sinunta mo lapit sa inyo. Asa naman ito lapit? Mga ikos mong sawag tuloy, hindi uhaw mo pag ikaw ano. Sigaron. Praise the Lord. Ang tanan na nakikita mo yung ngayon. Igitawag din nila Lord's Prayer. Pero i-correct lang ang gamay na sa natin, hindi siya pag-ampo sa Ginoo. Amen. Ngayon naman, Pastor, hindi pag-ampo sa Ginoo, hindi pag-ampo sa Ginoo. Pattern siya ang tuluhan tas pag-ampo. Hindi siya ang ibutang sa title, labi sa King James Version, Lord's Prayer. Hindi siya Lord's Prayer. Ngayon naman, di man siya pwedeng mga kapasayloan. Kaya huwag man siya sala. Kuha ninyo mga kaisuunan. Di mo siya pwede mga ipagkaan, kaya kamaon siya muhimong pagkaon. So yan ang gitudlo, kaya naman na mga apostoles, kung saan mo kayo pag-ampo, magtutudlo-tudlo ini. Sa verse 9 ngayon today, after this manner, therefore pray ye, Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory, forever. Amen. Sa panahon pa sa nag-orasyon pa ako sa una, sa high school ko na-memorize akong Latin, anak. Tungkol kaya ang orasyon na kay ipahinungod every morning, afternoon, and alas 6, alas 12, alas 3, o alas 6 sa gabi, o alas 9 ba ito, ako masayo. Muna yung pangatsi na mo, muna ako na memorize ang Latin. Sa Latin, mga kaisod nga pagkasulti, Pater Noster, Quis in coeli Sanctificator, nomen tuum advenia, trignum tuum fiat voluntas, dosicotit coelo, intera panim nostrum, consagianum ranabis, idiit, divita nubis, divita nostra, sikot itnos, dimitirubus, divita nostra, nostri. I don't know kung nasipiyat siya na, kung apoy natin dire mga kaisod. At ay bayo at mga kamot as we pray, Our Father, kasayod pinganatas among kaliwala. And Lord, ikaw ang among ipataas, dini ka puno ni karon. Buksya nga among una-unang kasing-kasing as we hear thy words. Pagkaon sa among Ginoong mga kalag, ikaw mismo ang nagingon, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out from the mouth of God. Among gihangi o Diyos, kabusda kami sa imong mga pulong. O kung Diyos, ihatag usab ang imong presensya nga may buhing tubig sa among mga kalag. We love you and we bless your name. Bless the hearers today. In Jesus' name, shout Amen! Nakusog na palakpak para sa atong buhay na Diyos. Hallelujah! Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and not we ourselves. We are His people, and the sheep of His pasture. Amen. Hallelujah. Preaching this afternoon for a little while on the subject that says, Thy kingdom come. Manay mo katapad, na siyang Thy kingdom come. Please present ang mga kapatid. Hallelujah. Ang Diyos magapanalangin sa iyang mga pulong. Hanggang karon, Biton ang gihapon, babilin sa mga Bible scholars. Asa din ang pinakauna mga kaisunan ng libro sa Bible. Gani, kabalutan ang kumpleto ang tanang book sa Bible mga kaisunan. Gani, dahil lang sa ubang mga religion nga naapa sila ay siguro ubat or uno mga kaisunan. First Maccabees, Second Maccabees, Tobit, Judith, nalimot ko sa uban mga kaisunan ng mga book.
wala ma-combine sa Bible labi sa gilang mga born again, mga kaigsuonan. Pero ang doon karon na nalibog siya kung unsa gi pinakauna. Praise God, daghang ingon nga ang pinakaunang nasulat nga libro nga naa na-combine sa Biblia mao ang Job. Daghang mga scholars sa mingon nga ang Job daw ang pinakadugay na libro. Ang dugay nga book, mga kaigsuonan. Amen. Hallelujah. Before pa ang Genesis. Nasulat man sa Genesis ang creation, pero dugay din nasulat ni Moses, mga kaigsuonan. So daghang ingon nga Job daw ang pinakauna nga libro nga naa nasulat, mga kaigsuonan, sa Bible. So kumpleto ang ato ang libro or scriptures nga nahibaluan ug nabasa sa akong pagpanabot. Ganang kumpleto man siya tungod kay nasulat ang Timoteo, mga kaigsuonan, nga giingon ni Santos Pablo, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine. So ang tibuok kasulatan gituga sa tawo nga dakog kapuslanan. Everybody say amen. So mo na makaingon ta kumpleto, mga kaigsuonan, ang Biblia nga naabot ka nato dagan sa historians, mga kaigsuonan, nga ingon sila nga sa pagwa pa ni mabukbay ni tawag pa ni scroll. Amen. Daghan daw, mga kaigsuonan, og mga libro nga nangahulog, mga scriptures tungod kay giluto sila, mga kaigsuonan. Una pa nila kumbahin ang Biblia, mga kaigsuonan. Daghan nakatagat daw sa dagat, daghan daw nasunog, na misplace ang uban, mo na wala mabukbay, mga kaigsuonan. Hallelujah. Ang kinatibukan di sulat sa mga apostoles, for example, ang Book of Enoch, mga kaigsuonan, sa Old Testament, ingon sila nakauban din sa Biblia. So I don't know kung sa pagpanabot nato isip nagtuon sa Biblia, pero usapon sa problema, mga kaigsuonan, kining chronological order. Everybody say amen. Kining chronological order, bisa na siya nasulat dito sa wapan niya magbukbay o wapan matransfer into Bible, mga kaigsuonan, pero dili pasunod-sunod. So ang chapter, ibutan na to, ang Genesis, pwedeng ang chapter 5 mo'y pinakauna, or ang chapter 21 mo'y pinakauna, mga kaigsuonan, dapat na nasulat. Mauni karon, mga kaigsuonan, atong isgutan sa mga dihot, nakapangutan na po ko si preacher, asa man gyoy na una? Si Lucifer o ang mga anghel nga giumol sa Dios o ang tao? So dagat mga sita sa Biblia na maglibog ka, asa gyoy na una? Nag-exist na ba ang mga anghel before pabuhata ang tao? Or nauna ang mga anghel, mga kaigsuonan? Amen. Una, dibuhat ang tao. Pero sa atong pagsabot, mga kaigsuonan, tungod kay Spirit, why sinugdanan? Everybody say amen. Ang nay sinugdanan kining flesh. That is why mingon ang Genesis, mga kaigsuonan, giumol sa Diyos ang tao. Agree or not, mga kaigsuonan, adunay nag-exist na gingharian sa Diyos sa langit, una pa buhata ang tao. Ngayon siguro mo, Pastor Wilby, sayop na, kay mingon ang Genesis, in the beginning God created the heavens and the earth. Mga igsoon, daghang klase ang langit. Ang langit hindi pasabot kay giingon sa Dios, posible. Di ko ingon nga 100%, pero posible, mga kaigsuonan, hallelujah, nga langit lang nga kutob sa atong makita. Pero ang Dios kay gitawag sa eternal, ang espiritu way kamatayon, pusa wapoy sinugdanan. Aduna na hindi halian sa Dios. Una pa ang tao, mga kaigsuonan. Ang Dios way sinugdanan ug way katapusan. Apan kitang tao, adunay sinugdanan ug mag-expect kang matapos na pud ka. Clap your hands to the Lord one more time.
sa imagination. Pagkanindot sa ginharian sa langit. Amen. Siguro kumuha pang tao maabot ang Diyos na govern na dito sa langit. O doon sa anghel, hallelujah, nga matod pa sa mga Bible scholars, at doon sa anghel nga mo nilabaw sa tanang mga anghel. Ang iyang pangalan mao si Lucifer. O kini si Lucifer, mga kaigsunan, hallelujah, siya ang na-assign sa pagdaig sa Ginoo. Kini si Lucifer, wa na'y pinakanindot na binuhat, kundi mao ni si Lucifer, mga kaigsunan. Apan, hallelujah, sa kadugayan sa pagligid sa panahon, kini si Lucifer, nasira ang iyang pagdaig sa Ginoo, na transfer na dito sa pagdaig sa iyang kaugalingon. Look po niya, nagigahon sa pagdaig. Amen. Kanang itong daigol ka, iba ko ganitilo, ano malipay mo ka? Hallelujah. Tinood eh. Iba ko kang di ko tinood gayang bisulti, pero puro kanin doon pas kasi. Nilapat mga tayo na. Wala siguro yung taong sawayo ni mo, ay salamat sa pagsaway. Hallelujah. Bibilang ba yung sisa? Salamat. Huwag ka na kong ganahan. Uy, nindot kayo sa dungga. Likoy ka siguro. Amen. Ganahan di kayo tagay. Huwag man sa Bible, pero siguro ang ilitok alipermi ni Lucifer dito, pagkamaayo mo Ginoo. Amen. Pagkatahon sa iyong pagkabalaan. Pero minigidayag mga kaisunan, naisip niya, ako kung idayag kung gogaling mo rin nito. Pagkagwapo mo Lucifer, nindo nila. Pag sige nagsimba mo, dalaykon ka o Diyos. Suwayan ko na ko, dalaykon ka Rufo. Hallelujah! Hallelujah! Lucifer rebelled against God. Kung hindi mo istadihan ng Ezekiel 28 verse 14, Thou art anointed cherub that covereth. Thou wast upon the holy mountain of God. Thou wast walked up and down in the midst of the storms of fire. Ikaw ang tinabunan sa katahuma. Ikaw, hallelujah, ang dinihugan ng itabunan sa katahuma. Hallelujah, dito ka sa puntod sa Diyos na puyo. Hallelujah, o diri ka mga kaisunan may bunga. Hallelujah, sa next sentence, Thou hast walked up and down in the midst of the storms of fire. Grabe ang sakyanan ni Lucifer. Giputos siya kalayo. Sa iyang mga biyahe, basahin niyo sa Bisaya, sa Kakanaog, ang iyang sakyanan, bulang kalayo. Karon lisod ang sa bahay, kung lisod mo lisod. Trabaho na gini ni Lucifer, magsakakanaog. Magsakakanaog siya mga kaisunan, o iyang sakyanan, kining kalayo, giputos siya kalayo mga kaisunan. Huwag pasabot, walay makababag sa iyang mga biyahe, walay makababag bisan asa siya. Ganaman, at punay kalayo, na nagputos ka niya. Ikon anak mo ng Kristohanan, if you have the fire, come on, hallelujah, you are undefeated. If you have the fire of God, hallelujah, nothing can stop you, whatever you do. Gabiyahe siya kanunay mga kaisunan, o ang libro sa Job nagpamatuod, nga mao gini trabaho ni Lucifer, ang magsakakanaog. Sa Job Kapitulo 2, ngayon din, ingon ng Diyos, hallelujah, isa niyang nagpakita ang mga tao, ang mga anak sa Diyos, dito sa Diyos mga kaisunan, dito pa ni si Satanas, o ipangutana sa Diyos, diin ka man gikan, Satanas. Dino Satanas sa akong pagsakakanaog. Ako ginigay trabaho niya. Saka. Sa inaliwa ko ni mga Kristohanan.
musaka naog. Praise the Lord. Sa kakanaog, mauni iyang trabaho mga kaigsunan. Pagkanindot sa iyang rule, hallelujah, isip anghel mga kaigsunan. Pero sa verse 17, makita nimo unsay hinungdan nganong nahimo siyang rebelde. Sa verse 17 nagingon diri, thine heart was lifted up because of thy beauty. Ang imong kasing-kasing na mapahitason tungod sa imong katahom. Salamat sa mga arang-arang na. Hindi kayo nagtatawag na salamat, inanakal mo. Sige, hindi na yung nagapa, salamat. Salamat po, nagapa, inanakal mo. Because of His beauty. Tasang na rin tanawon. Muna naman sa mga yawa, patignaw niyo eh. Kagwapo ni Lucifer. Kristo halo mo nagagpatignaw. Thine heart was lifted up because of your beauty. Salamat na huwag kayo tabi mong wapo-wapo. Kay Mano ra nila. Kaya mga kapatid, kung alanganin yung mukha mo, huwag ka lang. Nagkaya mga kapatid. Nasira si Kapatid Wilton sa iyang pagkatahong. Ang mga Kristohano na nasira sa ilang pagpatahong. Hello? Amen. Hallelujah. Huwag ka rin pagpatahong na ito. Mabisag likod na matahong. Magpatahong na kita mga kaisunan. Ngunit na nalikoy ta mga kaisunan. Hallelujah. Ang rason niya ay nganong si Lucifer. Hallelujah. Iyang giangko na pagtay. Tungkol kay matahong siyang gibuhat sa Ginoo. Inyo bang na-notice nga atong kinabuhi? Di kita ng nindot. Aron na hinumdum na. Huwag laing. Pinakanindot. Huwag laing. Ayarabase. Huwag laing pinakamatahong. Only God. Ang ginay makabati sa atong kinabuhi. Mauni na tayo nundam na nato. Na huwag mo na pao sa Diyos. Huwag pwede makumpara sa Ginoo. Salamat sa mga bati sa atong kinabuhi. Salamat sa mga bati. Kay puros nito tayo itong kinabuhi. Sa tinuran nila, hindi ka magbuwa o simbahan. Huwag ako ba? Ilan po magamit din ako? Huwag ako, dako ko ron. Punya artista po ko. Nagdagang kong influence. Huwag makawanis po eh. Huwag na yung mga Bible school sulit ng mudos ko. Huyo. Piernog yun. Mawit tayo sa research sa Christianity. This is the truth. Sa research sa Christianity, mas daling nakapig ang mga pobre kaysa dato. Second truth, mas daling makapig ang mga patignaon kaysa mga gwapa. Salamat kay tao-tao muna kami. Kaya matang mo na ang mga kaisunan. Thine heart was lifted up because of your beauty. Mga nagtitimplahan pa sa Diyos o mga pati sa kinabuhi. Ano na ka mautang ang kaupo sa atong kagalingon? Oh Lord,
sunod nga sentence sa 17, I will cast thee to the ground. Ihulog ko ikaw sa yuta. Hallelujah. Aron makabalo ka na ang Diyos lamang ang amayan sa posisyon sa taas. Wala'y tao nga dapat ng pataas. Hallelujah. Makabalo ka, Lucifer. Hallelujah. Nga di ka pwedeng matutong sa Diyos. Lucifer is in the ground. I don't know kung during or sa tunga-tunga sa pag-reveal din ni Lucifer, gihimo ang tao. I don't know. Naka-discern ba ang Diyos, mga kaisunan, na si Lucifer medyo milikoy siya o nag-recruit siya sa mga anghel dito. Hallelujah. Usap pa, gihimo sa Diyos o ginala ng tao. Maybe, mauni ang posisyon sa dihang nakita sa Diyos, kaya ang Diyos nakakita sa tanang mga butang. Sa dihang nakita niya kasing-kasing ni Lucifer, mingon siya, ilistan ka. O dito na maabot mga kaisunan ng creation sa tao. Let us make man in our own image. Na anay nalikoy sa taas. Apan di ko kahutang magdadahig. Si Hayos ako. Paglang pa lang kabumaslay. Na anay ipole sa imuha. Pagulong ka pa lang magpakailong. At yun anay isang titrod sa imuha. Ang Diyos kiri mahutang magdadahig. And God made man in His own image. Amen. Praise the Buhat sa Lord. Diyos ang tao sa iyong kaugalingong sama sa iyong kaugalingong dagway. And here comes the fallen Lucifer with his angels, mga kapatid. Hallelujah, sa dihang nahulog na si Lucifer, posibleng nanang tao o pinapabakatoy ng minabay. Hallelujah, o napagibuhat ang tao. Di na pwede makahatag og exact mga kaigsunan nga answer ana. Pero sundilan ko ninyo mga kaigsunan. Posibleng sa nangahimo ng tao mga kaigsunan. Hallelujah, siguro na yun ang Diyos. Na-fail ang mga anghel sa langit. Kung ako na ilhang hari, akong dagon na akong gingharian dito sa planetang Earth. Sa diyang nadalangin ang mga kaigsunan, kinitaw mo na po niya kung suwayan. Ano dahil sa ako, kinitaw mo na po niya kung suwayan. Ano na nga kung gingharian, isukod na ako sa ila. Simpleng nag-exist mga kaigsunan. Hallelujah, ang sugo sa Diyos kang Adam and Eve for many years. I don't know. May tamang record kung pinagin ka years nag-exist mga kaigsunan. Hallelujah, pero siya gano'n si Eva. Hallelujah. At na dito ka kinabuhi. Sa Garden of Eden. Oh, at na makaw. Busuga, buslik mga kaigsunan. Makaw siya nasa. Kuha siya nasa. Nanamdam na ito mga kinabuhi no? Praise the Lord. Kita sa Shopee. So si Mana, Shopee delivery. Ganito sa kaya. Kanaibog mo na laki, ang ganda sa mulat. Kuha na ko. Nakaiga magkalatak ikaw na. Ang kanilota sa kaya. Amen. Why problema silang luha sa una? Ang ilang kaminyoon perfect. Ano, kabalog nga ng ilang kaminyoon perfect? Eh, why ugangan? Ang kaminyoon Sister Sheila, ang perfecto. Kaya amot agad yung ugangan, problema ginagawa. Kasi ako kita nitiban ng Goliath. Goliath, di ba nagikan? Ito lagi po, lubong sa kamugangan. Tagaw lagi kinaprasan, musukol mo ko. Iya, hindi lubong buhay mga guys. Hallelujah. Dito sa kinabuhay, Brother Rene. Mukuha dito, bisanunsa. Mukaon, bisanunsa. Ang pinakanindot pa, ang Diyos mo duhaw nila. Di man permanente nga na ang Diyos. Apanagi mga panahon, nabudtuaw ang Diyos. O kabalo mo,
muduaw ang Diyos kanato. Panahon sa atong kabugnahon. Oh, hallelujah. Panahon na maglupay-pay pa. Sa panahon na wawala na tayo ng lakas. Doon natin maramdaman ang pagkilos ng Panginoon. Doon natin maramdaman ang kanyang presensya. Dahil sa tuwing kailangan natin siya, doon siya magpapakita. Dahil ang Diyos, hallelujah, He is our present help in times of need. Clap your hands to the Lord. One more time. Kauban nila ang Diyos. Now, you need to analyze things, mga kapatid. Dito sa iyong harian, sa langit, si Lucifer, labaw siya mga kaisunan sa tanang mga amihan. Amen. Ako nabasa ko sa bahay. Ngani, kanalang, kinila mga message na time na nakahuna-huna ko. Si Satanas pa naging harian. First time, nangabot sa akong huna-huna sa nakakwestiyon ko ba? Naabay ding harian si Satanas. Kaya nga naka-recruit siya 1/3 sa mga anghel. Dito sa langit, sugihulog sila. Biblia gingon, sama sa balas sa baybayon ang gidaghanon nila. Pwedeng daghana. Ingon ito, adunay natagak sa kadagatan, adunay natagak sa mamala, mautong mga demons, mga kaigsunan, mga evil spirits. Pwedeng daghana mga kaigsunan. Pero nakapautan ako sa nagtuon ko ani. Naabay ginharian sa Satanas. Ang Biblia kung imong basahon, duhalan gyud kaging harian na pirmeng ibalik-balik. Correct me if I'm wrong. Kingdom of God and kingdom of man. Wa day ginharian si Satanas. So, kad kinahulog si Satanas o Lucifer, kanang mga gingharian, iyang sudlon, aron siya ay magpaghari. Hello? That is why naa ang dominyo kang Adan o kang Eva for him to speak to the leaders of the planet Earth. Kinahanglan musulod siya sa bitin, mga kaisunan, at makasulti siya. Hallelujah, kang Adan o kang Eva, mga kaisunan. Nga naman ang trabaho lang ni Satanas, dili maghari-hari, kung dili lilahon ka, aron siya mahimong hari. Kay musugot mo sa dili, madawat ninyo sa dili, mas taas pa ang tao o kagahom. Ikumpara kang Satanas kung pag-usapan nato ang planetang Earth, mga kaisunan. Nga naman naaka nato ang tanang dominion, mga kaisunan. Ang pagtungod kang Adan kang Eva, na pagkaon nila sa bawal, na himong na ilog ni Satanas. Hallelujah! Ang kagahom sa tao. But thanks be unto God. Gitudluan ka, nagkamaka na sa Diyos ang ulo sa serpente. Gipamaka na sa Diyos ang ulo sa serpente, mga kaisunan. At ang tayo ng atong buhay ng Diyos. Matthew 12:22-28, nagayon din mga kaisunan. Jesus held the demon-oppressed man who was blind and mute. The people said, it is only by Beelzebub. Ingon si Jesus Christ, and if Satan cast out Satan, he is divided against himself. How then will his kingdom stand? Mauna yung verse na pwede ka makanalize na di kingharian si Satanas. Kaya si Jesus Christ yung mga tao, nakaayo na siya mga sakit, nakahingili na siya mga demonyo tungkol sa kaong ni Beelzebub. Ipuli si Jesus Christ pag iyon. Kung ang gingharian ni Satanas na ba, kung ang gingharian ni Satanas nagkabahin-bahin, unsaon man nila pagbarog. So diring, nga pulso ng kaymong mga kaisunan na posibleng at
adunay gingharian si Satanas mga kaigsuonan. Apan sultihan ko ikaw, ang atong gingharian nga din gipial sa Dios kanato mauni pilit, hallelujah, nga pulihan ni Satanas. That is why sa pagtintag ng Jesus Christ is the wilderness mga kaigsuonan niyo sa Satanas. Kung ginawa kang anak sa Diyos, naibatuhin mo aning pan. Remember that story, mga son? Ako, himang pan. Dito ngayon si Jesus Christ, man shall not live by bread alone, but for every word that proceeded out from the mouth of God. Yes, amen. Ginahanap mo siya sa tuli. Huwag tinawag kang anak sa Diyos. Layatin eh. Kung tinawag kang anak sa Ginoo, trabaho mo sa lakas. Sige pang humong. Sorry, Brother GC, gamito na akong tigahan. Siguro gihawan ni Satanas kanina ba? Kung tinawag kang anak sa Diyos, higda-higda. Banking ko na. Hapit yung mabangko nga guys. Tinawag kang proteksyonan sa Ginoo, sige daw. Pakusok mo ng dagan, proteksyonan bitaw kas Ginoo. Trabaho na Satanas ba? Tingin ang Biblia, likay ang tanang dagway sa kadautan. Proteksyonan mo kas Ginoo. Patagan ko mayo ha. Puto na umo. Muli ka ba sa Diyos? Sino ka anak sa Ginoo? Gusto ko na rin. Pangtuloy niya tentasyon, gilaas siya dito sa atubangan sa mga siyudad. Ayun ito, sa gingharian sa tao, kipatubang siya dito. Kita ka na eh? Kita ka? Tira sa mga nanak. Kita ka na? Kinimtanan akong ihatag dito. Umuyok buka mo simba. Ang Ginoo ba, dili kayo insultador. Ibig ng Ginoo, kita ka na eh. Ako loloy, dokyo tagiya. Mga kaiwas Ginoo, ngangkut. Uwabi ako. It's either na magkagsasadanas na ito, naghinambog liga siya. Or, nagdahong siguro siya kay bawa si Jesus Christ. I don't know. Sa rason. Pero, diyan ko niya. Ba't mo apa? Alam mo simpa na ko. Ihatag ko yung tanan. Pakapin ko niya mga para sa mga paw ko yun. Natag din ka? Hallelujah. Kapag mo si Jesus Christ, bahaw. Naisulat na. Mausimbaha ang Ginoo ng Diyos. Kung siya lamang ang alabala. Hallelujah. Come on, somebody. Kung na may mga challenges sa atong kinabuhi, it is written. Naisulat na. Isang magkalisod, mudhay ko sa Ginoo. Naisulat na. Isa na'y problema. Musimba niya ako ko. Naisulat na. Isa na ako'y malatian. Mudhay niya ako ko sa Ginoo. It is already written. Gustong tintalon ni Satanas ang Diyos, mga kaigsuonan. Hallelujah, ang ipamatunan ni Jesus Christ, hallelujah, na ang kingdom of men gisakop sa kagamhanan ni Satanas. Huwag niya may ilog ang pangpamamahala, pero nailog niya ang panggahon, mga kaigsuonan. Nga naman ang Colossians chapter 1 verse 13, who delivered us out of the power of darkness and translated us into the kingdom of the Son of His love. Adunay nagpahigawas kanato gikan sa gahom sa kalibutan. Mao ni ron, ang kingdom of men adunay nagkupot, adunay nang gahom.
adunay December. Man, muna hindi tayo pwede masugan ng tao, giyawa. Praise God. Sugan ng tao, giyawa. Ano sa'yo, bantay ka. Pasuko ka. Malikoy ka. Ikaw saan ka mag-ingon ka? Ano, buhat mo ko to? Diba, mga bana? Normal ginang mairita ka sa mga asawa, kaya mga asawa, gipanganak mo ginang. Pagdaba. Hallelujah! Dinis akong asawa. Sa kapit na ko eh. Diba? Ano sa'yo mo mayawaan ka ba? Usay, masumpag ka na rin ang asawa ni may kawasan. Mahal na lang. Pero nabuhat mo na ito. Nag-isumbag na rin. Itigbas na ito. Kausarap na. Kakatag ba ang iyang sa nagitawag kagamahanan sa kamit-nit. Unang, digin malikayan na ito mga leader, mayawaan. Ang kwarta na ito, ilang ikurap mga kaigsunan. Di ba na sila? Mga yawa nang nagsigihong-hong nito. Ikurap na, ikurap na. Ay, ibanin na. O, mga walang dito. O, puno ang Pilipinas. Kaya makonsensya, matugay hawa mga yawa, iba nag-yawa mga kaigsunan. Ihapta sa UPC tayo ng 1 million. Bakit tayo sa iyo? Nahay mga Kristohanon nga sa kiluwas sa skino pero ngayon ano sa yan naman sa kingdom of men, ano may power of darkness? Hindi mga Kristohanon, hindi malikaya mga Kristo, kayawaan. Mustang luto. Usa dia. Sige, sutulo mga Diyos sa luto, pagkita mo. Pag-augay itaw ko ninyo. Atumpang siya dito sa kahoy ba sa dakit na, may dakit din. Oh, kinsa man mo ang Ginoo niya, pag-augay itaw sa luto. Kawasin ka to. Suway yun At kuha na mag-isipusta niya. Balik, huwag ako kadaog, mahangilan ka. Kung kaya akong pusta na, ikon na ako. Huwag hindi pa suway ito, kaya huwag mo kadaog. Mayawaan! Hallelujah! Pero tungod kay na ang gahom sa Diyos. Pag-presente ang gahom sa Diyos, absent ang gahom sa yawa. Come on, hallelujah! Pag-presente ang presensya sa Diyos, absent ang presensya sa yawa. Pag-presente ang presensya sa Diyos, absent ang presensya sa balatian, ang presensya sa kawaladon. Basta present ang presensya sa Diyos. Adunay kagahom. Hallelujah nga may hari, mga kaigsunan. Bisan tuod na kanato ang tibok pagbulutan dinhi sa yuta. Apan adunay darkness, hallelujah, nga mo tapon sa mga tao aron sila mahimong buta. Muna nga ikaduhang Korinto Kapitulo 4 versikulo 4, in whom the God of this world hath blinded the minds of them which believe. Naman-istas mo. Taga na. Higang din yung wala na. Taga na. Sa kang hindi mabaso. Sa ilang pagkabuta ang mga Ang mga huna-huna. ha? Sa ilang pagkabutang ang Mga nauna sa mga dili pagtutuo gibutaan sa Diyos nining kalibutan.
Aron sila dili magkita sa kahayag sa maayong balita sa himaya ni Kristo nga mao ang dagway sa Dios. Amen. Kibutaan. Amen. Pagbutaan ta mga kaigsunan, wala nagiging makakita. Itong amigo na mong buta dito sa Hilutungan, isla sa Hilutungan. Amot ay buong din niya, kay katupag kalulog na mo siya nakakita. Tinuwi ito. Silang amahan ng mga anak, na tao sila tungkol sa, ang ilang panginabuhi, tiro ba? O magkainan ko, di mo kayo distrito sa una, yung tiro, kasi sila mo tiro, no? Sila yung kabinos tiro. Kaya dinamita ba? Ipatay sa, o pabuto ba? Ano sa isda? So siya kay naamtan kami buto na mga kaigsunan dinamita, walang nabuta siya mga kaigsunan. Walang nakabi siya sige, buta na siya. Ay bumi mga kaigsunan, kanadto siya mga bailihan, na rin mga baili, kanang agi siya. Ikabati niya na yung baili, pakpak na siya, pastilan, pagkadagang guwapa. Ginoon kita, buhay ko manoro na. Hindi mo lagi, kuhan mo sa vlogger, ngayon ka nga mga vlogger sa Ilosungan, nga kuhan siya, sikat to siya, bro, ila to pamilya ng views ko na kaisunan. Si brother, dito yung mga isunan. Siya nakakita, kay, nalunod may, only na lang katong 30, sa ito pastor, 33, na katong, mao naman lang ito, wala mga, kanang itong gamay nga murag siksing na cellphone sa una. 13. Masa yan. Kanang siksing itong cellphone sa una. Ano na yan, hindi na itong uban niya. Kanang siksing cellphone. Maura ito'y naisang na kaisunan. Sobrang danag siya. Kaya ito nga, tulog ka isla. Nya, kuyog itong buta, kaya kami sila ipambot mga kaisunan. So daghang nga pambot, pinapas sa mua. Tapos yung ng buta, naidanag sa unahan. Siya din nakakita ng kaisunan. Di bumi na sa pagkabutahan ng kaisunan na nakakita. Pero yun nila mga kaisunan, makakita siya danag daw. Di kaya siya kanang buta di pa kung ano. Kung pagkabutahan tali sa tanas, di nakakita sa itong value. Hello! Pagbutahan tali sa tanas, ang atong gitanaw ang karuna lang. Wa na magtanaw sa unahan igsuon. Hallelujah, mo na naabot si Kristo. Aron tangtangon ang top-top pagibutang ni Satanas. O ikaw karon usa sa nakakita sa kahayag na kaisunan. But ye are a chosen generation, a peculiar people, an holy nation. Hallelujah, that you should keep all the praises of Him who has called you out of darkness into His marvelous. Yan yung sitwasyon eh. Kasalang tao. Iba'y siro kay Satanas eh. Ako na maghari. Ako na maghari din eh. Ang Diyos wala mahimo na. Kingdom of God is not meant that the citizens are present ato nga lugar. Pag may nugit na kingdom of God, naikalainan sa kingdom of heaven. Now listen to me very closely. Ang kingdom of God is the system of God. Yes. I'll give you an example. Pag under ka sa kingdom, halimbawa, kung tiro Pilipinas, under sa kingdom, bisan layo ka sa isla, controlled ka by the kingdom system. Diba? Mabito na natin kita huwag nationality, pagbuhog na sa nangasiwa sa tuwa. Kaya kung nangasiwa sa tuwa, badiruli, kanang wa pa ma-educate sa mga sila, kitang ka naghubo ka ron. Imagine ako mga hubo-hubo pero ako sa kasabot mo, ang hari, maningkamot siyang ma-implementar unsay gusto niya sa iyang gingharian. Layo mami, isla mami, layo mami sa Manila. It doesn't matter. Under mo sa kingdom. That is why, usmo nila ang imong sinuduman,
ang imong lingwahe. Dahil so, kung hinong Daniel chapter 1 and 2, sila na slave sila, mga kaisunan si Daniel sa Drachmis sa Abednego, giusap bilangan. Hello? Giusap bilang pagkaon. Giusap bilang sinultian. Kay mauna ang kingdom. Ang title sa message, Thy Kingdom Come. Thy will be done in earth as it is in heaven. Kung pasabot, kung unsa ang langit, ipakanaw. Kung unsa kasadya sa langit, ipakanaw. Kung unsa kalabaya ang langit, ipakanaw. That is why sa niyang niluwas ka sa Ginoo, nakafeel ka of heaven and earth. Salamat sa Diyos at dunay kanipay. Salamat sa Diyos at dunay katagbawan na naman mauliging harian sa Diyos. Thy kingdom. Huwag misugod ng Diyos na sa Satanas mo'y maghari-hari sa kalibutan. That is why 2,000 years ago, ang Diyos nagplano. Hallelujah, palagna na sa Isaiah chapter 9 verse 6. Hallelujah, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Anong ganap mo sa kabato ang matao, ako sa anak na lalaki kahatan, o ganda ng pamunuan, anak sa ilang abaga. Listen to me very closely. This is not religion. Religion kasi karon na ay tawag o mindset. Sa kabuti sila ito, wala dapat. Sa kabuti. No, that's not the kingdom of God. Because the kingdom of God, anyone who adopt, who accept the system of heaven, you are belong to the kingdom of God. Iyan ang mga tao, kung sa kailangan sa pag-abot sa hingharian sa Diyos. Ayon si Jesus Christ, the coming of the kingdom of God is not to be observed. Wala sabot, di makita sa mata. Dili halata. Mayroon karon, na ako sa hingharian sa Diyos. Ulurang leka guys, buko. Ang Diyos may kung hari karon. Masahirap na kagangkas. The coming of the kingdom of God is not to be observed. Di halata. Because the kingdom of God is the atmosphere of God. Ang Diyos mo'y atong hari. Hallelujah. Ingon si Jesus Christ, ayaw mo pagtuo kung mayroon sila. Na si Kristo dito, na si Kristo dito. Kay ang gingharian sa Diyos na iabot na diha kaninyo. Sa dihang gawato nimo si Jesus Christ. Kamahimo niyong hari. You are now entering into the kingdom of God. Hallelujah. Sa dihang imo ng gihimo siyang hari. Nahimo nang nakasulod ka sa gingharian. Speaking of kingdom of God, Jesus, kung gusto kang masulod, dapat dawato nimo o painumduman nimo ang imong kaugalingon kanina nga di na ikaw ang masulod. Ang ato ang relihiyon, di na mo imudupad dito niya mga kaisunan sa langit. Ang pamutana kung nasulod ka ba sa kingdom of God. Daniel chapter 2, di na ako nitasun mga kaisunan.
Si Daniel gipakita na mga kaisunan sa Diyos sa damgong interpretasyon. One day si Nebukadnezar na himong gamahanang hari mga kaisunan sa Babylonia. Ang Biblia nagingon, hallelujah, nga ang Babylonia mo ni pinakanindot nga lugar. Kung ato ning balikan mga igsoon ng Babylonia, mo ni pinakagamahanan nga nasod back in those days. Nga na-record rin nga dunay hanging garden. Si Nebukadnezar nga iyang gipahimo. Sundalo na, bahandi na, kinharian niya, nindot mga igsunan. And one time, King Nebuchadnezzar had a dream. And he dreamed, hallelujah, about the dream that very terrible mga kaigsunan. Huwag ang problema sa iyang pagmata, nalimot siya sa iyang damgo. Huwag niyang ipatawag ang iyang mga sorcerers, ang mga magicians, hallelujah, ang mga wise men sa iyang dinarian. Araw ni painongdon kaniyang damgo. Apan ni surrender ang mga taong magyalamon, mga maglalamak, mga mulumalag na, malalag na. Dito sa iyang dinarian, mahal-ngari, tell us what you dream. Ingat si Nebukadnezar ang problema mga God. Nalimot ko sa akong damgo. Isulti ang iyong damgo. Isulti ang akong damgo. Aron ako, hallelujah, di na mahimutang nining dakong kahadlok. Nga naman tungkol sa iyang damgo na hadlok siya. And here's the story. Huwag ginakatag-an mga kaigsunan. And he made a decree. Ingon anak kagamhanan ng hari. Ingon siya ang tanang mga magyalamon sa tibuok Babylonia. Kinahanglan pamatyon. One of them was Daniel. Bisan sila bihag mga kaisunan. Shadrach, Meshach, and Abednego. Apan kauban sila sa patyon. Apan ninyo si Daniel pagkadungog niya. Kinahanglan mo ato ko sa hari. Aron ako siyang sugin na. Now listen to me very closely. Hallelujah. Si King Nebuchadnezzar. Sa niya tubang si Daniel. O ninyo si Daniel, O King. Hallelujah. Ang Diyos lamang ang makapadayag sa mga tinago. O ang hari ningon, pwede ba nimong mata, mahatag ka na ako ang akong damgo. O ang mining-ning. O ningon si Daniel, ka na nimong damgo. Dugay pa nang mahitabo, apan di padayag ka nimong. Hallelujah. Ingon si Daniel, kaya tumot nag-ampo siya. O si Shadrach, Meshach, and Abednego, ngay padayag ang damgo ni Nebukadnezar. O ningon karon na kaigsunan si Daniel, O hari, aron makabalo ka ng hari sa Diyos, ang kinharian sa Diyos, mulungtad hangtod sa walay katapusan. Mahal na hari, sa imong pagkatulog, kadamgo ka, o dako kayo ng imahe, o kiningan imahe, grabe ka silaw, o makahadlo kayo. O ninyo si Daniel ang imong damgo, nakapahadlo kayo kanimo, kay kiningan imahe, dako kayo ng imahe o taas. Ang iyang ulo bulawan, ang iyang bukto ng iyang bughan, silver, ang iyang tiyan, ang iyang paa, iron, ang iyang lapalapa, ang iyang batis, iron and clay. Walang isulti ni Daniel unsay damgo ni Nebukadnezar. O biyon si Daniel, mauni interpretation. Ikaw, Haring Nebukadnezar, maghari ka. Nindot ang imong gingharian o ikaw ni ang ulo mabulawan sa mong imahe. Apan himaluwi, Haring Nebukadnezar, naway gingharian sa tao nga mulungtad. Humani mo, aduna na po'y gingharian nga murais, nga mautong plata o silver. Sunod sa plata ng gingharian, maamot na usab, hallelujah, ang katong iron, ang katong clay. Kung imong nakita, Haring Nebukadnezar, na sa daw nagtindo kang imahe, adunay kalit nga bato ng sigisapsap nga walay nagsapsap. Adunay bato nga gipikas nga way nagpikas. Gamay na bato, ug ang gamay na bato mitama kini,
hallelujah, sa batiis sa tiil sa mga imahe o nagtugmo kini o ang katong bato na himong iadaman ang pagkadako o nahimong tibuok bukid hantong milukob sa tibuok kalibutan. Di mo suot ang Diyos na di siya mo balik paghari. Sundang nagtindog ang mga ginharian, mga kaisunan, ang maong bato mao si Kristo. Gamay nga bato nga midapat sa maong imahe o ang imahe na pulbos o ang bato ng anam-anam o kadako hangtod mitubo siya sama sa bukid o milukob sa tibuok kalibutan 2,000 years ago. Hallelujah, ang Romano na mao ang clay, mga kaigsuonan, mao ka naging pulbog sa Diyos, mga igsuon. Hallelujah, bisan siya gi-reject apan hinay nidako ang ginharian ni Jesus Christ. Come on, hallelujah. I feel like preaching. Wa makita primero, gamay tanawon primero, apan na naman ang nidako ang maong bato. Hallelujah, ang Roma na gayon. Hallelujah, as it is written, I will give you a stone, a rock of offense, but he that believeth on him shall not be disappointed. O surdihan ko kamo, buabot ang bato, nga kanang bato, mauna. Hallelujah, ang pagtagba sa daghang mga tao, apan bisan kinsa mo salig kaniya, dili kayo naunawon. Haya sa para, in the name of Jesus. Thank God for this rock, the rock of ages. Thank God for this rock, the offspring of David. Thank God for this rock, the bright and morning star. Thank God for this rock, the lily of the valley. Thank God for this rock, the bright and morning star. Thank God for this rock. Thank God for this rock. Kadako sa imahe, ano doon ay bato nga gamay, may kasuwag sa mga imahe. I will tell you, this world is very beautiful, but this world will be the kingdom of God. Naisulat na, hallelujah, at the name of Jesus, every knee should bow of things in heaven, in things on earth, in things under the earth, and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is the King of Kings and the Lord of Lords. Human siya mapanhaw, Matthew 28, una siya ni kayang sa langit, ningon siya, all power is given unto me. Go ye to all the world. Ayamasaka, salamat sa mga ginagawa. This is the kind of the kingdom that we need to choose. Hallelujah. Episo 2:20 kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan ng mga apostoles o mga propeta. Nga niini si Kristo mo ang uluhang bato sa pamatan. If you notice, una kong natapos, magsulti ko ninyo sa kinsingkas. Whether you reject Jesus or not, matuman niya ang ginharian. Pag slide ka o dili, matuman na niya ang ginharian. That is why ang pinalayan Brother Rolly, minong dito, ato siyang makita ni mahimo. Si Jesus Christ pagkaroon ng iyong hari sa iyong kingdom. O ikaw rin hapon ng naghari-hari.
kingdom. Thy will be done in earth as it is in heaven. My brothers and sisters in the Lord, sa mga bisita na niya karon, pili ang kinsa giharian ng imong bibi. Sa Pilipinas na itong gibulan, daghang kayo gusto maghari-hari. Daghang kayo gusto maliber, mahimong presidente. Away diri, away dito, gusto magkanay gahong oposisyon. But Jesus is the King of Kings and the Lord of Lords. Sa mga bisita nga niya karong desisyon na si Jesus Christ ang imong unimong hari. O sa mga karaanan na nalagad sa Ginoo na tinud-anay magkagsawa na samtang di pa ulahi ang tanan himuan na siyang hari. Kami sa usay di na nimo gusto pag musunod niya po.